Okay tol, ganito. Few months ago, naghahanap kasi ako ng second car. At dahil meron akong magka-college na anak. At yung unang kotse, gusto ko ipagamit na sa kanya. Start ng school year niya, freshman sa college. Yan. So, hanap ako ng latest and greatest sa YouTube. Madaming YouTube reviewers dyan. Kasama na yung Autodeal. Ano pa ba? Yung Not a Pro Driver. Yan, isa sa pinakamahusay na reviewer yan. Tsaka si Kyle Leong. Yeah. So nakita ko yung mga bagong crossover SUV na plug-in hybrid. So yun. So nag-check ako ng mga reviews sa YouTube, ganyan. Tsaka sa Reddit, yun. Kasi marami doon, karamihan sa Reddit, mga real owners review, you know. At saka bukod sa Reddit, chinek ko yung mga Facebook groups. Yan, mga sinalihan ko din yan. Isa sa mga Facebook group na sinalihan ko, yung BYD Sea Lion 6, Sea Lion 5. Yun. So join ako para matutunan yung mga tungkol dun sa kotse na bagong labas. And doon din sa Jetour X7. Kasi yan yung mga yan yung mga magkakapareho, same class. Yun. Same class sila. Tsaka yung price range nila halos pare-parehas lang, hindi nagkakalayo. Bukod sa Sea Lion 5. Kasi ang Sea Lion 5 nasa 300 or more, 300,000 plus or more cheaper. So una ko nakita si BYD Sea Lion 6. Pumunta kami sa showroom ni Mrs. para ma-check yung unit. And then pagdating doon, nakita namin yung presyo nasa 1.55M kung di ako nagkakamali. 5-seater siya na sobrang premium yung loob. At high-tech siya. Isa labas niya high-tech din at futuristic yung dating. Pero yung likod hindi ko siya nagustuhan. Mamaya paliwanag ko. Siguro mag-send ako ng screenshot kung bakit hindi ko nagustuhan siya, no? Tapos sumunod doon, ang chinek ko si BYD Sea Lion 5. Siyempre, interesado ako kasi maganda. Kinabukasan, nagpabook ako ng test drive. Yeah. Pag-book, kinabukasan, dinala nila yung sasakyan sa bahay. Tapos galing doon, tinest ko sa main road, sa public road, sa mga bako-bako. Chinek ko kung okay siya. Tapos yung acceleration na okay din. Yung Sea Lion 5 sobrang value for money. Isipin mo 1.198,000 ang presyo niya. Ang SRP niya is 1,248,000. Pero discounted siya nung first few weeks ata o first few month. Hindi ko alam kung ganun pa rin siya ngayon. 1,198,000 ang total price niya. Tapos nun, munti ko na siya actually bilhin. Munti ko na siyang bilhin dahil yun nga, value for money. At maganda yung features, mataas siya, SUV like, diba? Pero parang nasa category pa siya ng crossover. Merong part na hindi ko pala trip itsura niya pag malayo.
pag malayo. Nakita ko to isa sa mga reviews sa YouTube. Sabi ko, bakit parang may mali? Ipapakita ko sa inyo yung screenshot, no? Kung ano yung sinasabi ko. Sa mga BYD C Lion 5, kung owner na kayo nito, I suggest skip nyo yung part na to. Kasi once you see it, hindi nyo na pwedeng mag-iiba na itsura niya para sa inyo. So skip nyo yung part na to. Siguro mga ilalagay ko na lang sa time frame mamaya kung ano yung pwedeng skip para sa mga BYD C Lion 5 owners. So ito. So yan, nakita nyo na. Alam nyo na ibig sabihin. Ang sa akin, medyo piki siya sa malayuan. Sa malapit hindi halata eh. Pero pag malayo, medyo piki siya. Tapos, kaya isa rin sa reason ko ba't nagbago isip ko bumili ng BYD C Lion 5 is yung instrument cluster niya. Kung mapapansin nyo to, nakalubog siya na parang may kuweba, no? No, tol. Ayan. Parang may kuweba. Yung sa C Lion 5 at C Lion 6, yung instrument cluster nila, nakalabas. Ganun. Dito, yan. Walang ganito, na hood. So, pag iniisip ko, pag umaaraw, tirik ang araw, baka may possibility na hindi ko masyado makita yung info na kailangan ko sa harap, no? Kaya nagbago isip ko. Tapos, ang hindi ko pa nagustuhan sa BYD is yung sensitivity ng brakes. So, kada brake ko, alam mo yung kada preno mo, bigla kang susubsob na ganun na hindi mo sinasadya. Ramdam yun ng mga pasahero mo. At lalo siguro yung sa likod, second row seats, yung mga nakaupo. Siguro, nababago yung, na-adjust yung settings nun. Pero, hindi ko kasi masyadong ginalaw yung infotainment nun eh, tsaka mga settings. Basta kung ano yung default, yun lang. Bukod sa ano pala, pinalitan ko yung sensitivity ng steering wheel. Kasi nung una, sa BYD, nung test drive ako, sobrang gaan ng steering wheel niya. So nakita ko may adjustment na pwede kang maglagay sa parang light, medium, tsaka sport. Sport yung pinaka hard, no? So medium nasa gitna. Hindi parang laruan yung steering wheel. May konting feedback at hindi rin ganun kabigat pag umiliko ka, no? Ganun. Yun lang naman. Sa C Lion 6 ganun din. Gusto ko sana yung pagka premium niya, yung lapad niya. Yung harap okay lang. Pero yung likod hindi ko talaga nagustuhan. Mas gusto ko yung likod ng BYD Atto 3. Pero pagdating sa interior ni Atto 3, dun siya natalo. Kasi meron siya mga wave na may mga linya-linya. At tingin ko, madaling mapagsasawaan siya eh. Kaya ganun. So, yun. Sumunod naman na chinek ko yung etong Jetour X70 Lightning IDM, no? Yeah, maganda siya. Tinest drive ko, nag-book din ako, dinala rin nila sa bahay. Tapos yun, tinest drive ko sa labas. O nag-drive thru pa kami. Anong pagkakatanda ako. Tapos dinaan ko sa medyo masikip-sikip at hindi komportable yung daan. Yun. Maganda siya. Maganda yung labas niya, exterior, pati yung loob, premium din. Pero may mga hindi siya okay para sa akin eh. Una, nung dinala ko sa bahay, no? At sinubukan kong i-drive, pag uwi, kailangan huminto. May mga extra steps siya, no?
kunyari, nasa drive mode ka, tapos para mag-park, may ililipat mo muna siya sa neutral gear. Pagdating sa neutral gear, pipreno ka, tapakan mo yung preno, lipat mo sa neutral gear. Hanggang ngayon nakakalimutan ko pa rin, no? Lipat mo sa neutral gear, tapos pipress mo yung e-brake. I think paano yun pahila. Pagkahila, tsaka mo ipapark, change gear sa park. So madami siyang steps, no? Hindi siya okay para sa akin. Tapos may isang issue na na-experience ako, no? So halimbawa ganito yung lupa, ganito yung road, no? Pa incline o pababa. Incline ba pataas? Sorry I think incline pataas no? Yung pababa, downhill. Pa-downhill. Yan. So nakapark ako, no? Tapos ko na yung step na neutral, e-brake, tapos park. Tapos ko na yun. Nakahinto na ako. Safe na ako nakahinto. Dahil mong isipin, ano? So sinubukan ko paanda rin sa sasakyan, pero paatras, no? Please take note din, no? Yung battery kasi nitong Jetour X70 nasa below 15 o below 10% na yung battery level niya. So kaya ako nasabi to, I think ito yung isa sa mga factor ko ba't nangyari itong issue na to, no? So naka downhill na ganyan yung sasakyan, tapos naka-park, sinubukan akong mag-reverse, brake ako, tapos change reverse, and then disable yung e-brake. Pagka disable ko ng e-brake, dahan-dahan kong binibitawan yung preno. Also take note, naka-disable yung automatic brake, yung ganito niya, naka-disable yan, walang auto brake assist, no, sa Jetour. So nung binibitawan ko na yung preno, abay, dahan-dahan siya pausad. Ibig sabihin, pa-forward yung takbo niya. So ang ginawa ko, nung napapansin ko lumalayo at hindi umaatras, tinapakan ko yung preno. Pagkatapa ko ng preno, sabi sa akin kasi kasama ko yung sales agent nung Jetour nun, nandito sa tabi ko. So ang ginawa ko, di ba, tinapakan ko yung preno. Sabi sa akin sa agent, sige nga sir, pakitry nga ulit. Sige, dahan-dahan ko ulit binitawan yung preno, no? At ganun pa rin, pausad pa rin, ganun. So hindi ko na tinuloy kasi na-expect ko, pag pababa, downhill, tapos gusto mo mag-reverse, hindi siya mag-move, hindi rin siya magre-reverse unless itapakan mo yung accelerator, atras siya. Ganoon naman kasi sa iba, no? Kahit hindi plug-in hybrid, yung mga ICE, kung tawagin ng mga sakyan, mga Japanese cars, yung mga older models, yan, mga ICE cars. So yun yung na-expect ko sa Jetour. So nung na-experience ko yun, parang dalawang isip na ako. Okay, sa Jetour, X na, no? Ganon din sa Sea Lion 5, tsaka Sea Lion 6. So etong sumunod, ito talaga yung pinaka top contender na bibiling ko. Ito yung Chery Tiggo REV. Yan. Ang presyo niya, mabanggit ko pala yung Jetour nung chinek ko yan nung last August 4. Ang presyo niya pala 1,648,000. Ngayon ang presyo ngayon ni Jetour X70 bawas ng 150,000. So magkano na lang? Mga 1.5, no?
Ayun pala, isa pa sa munti ko na makalimutan banggitin nun. Kung kumuha ako last August nun, baka manghinayang ako at mangyak-ngyak dahil lugi. Lugi so naging transaction nun, no? Kasi ngayon 1.5 na lang. Kung kinuha ko nung August 4 yun, 1.65 M yun. Sayang din. So ito, balik tayo kay Cherry Tiggo Rev, no? Cherry Tiggo Rev, isa sa mga top contender ko talaga yan na pwede kong kunin. Unang-una dahil sa presyo, I think value for money siya. Sa specs niya, sa interior, exteriors, premium siya. Hindi lang ako nagkaroon ng chance sa i-test drive to kasi during that day nakita ko rin yung Kai X7, which is eto nga. So doon kay Cherry Tiggo Rev, ang hindi ko lang siguro, isa sa mga cons ko lang sa akin lang, halos lahat ng Cherry Tiggo, kahit anong variant, no, mapa Tiggo 8 Pro, Tiggo Rev, Grand Tour yata yung isa, tsaka iba pa na Tiggo, halos magkakamuka. Hindi ko ma-distinguish kung alin dito o alin ano ang model, di ba? Halos magkakamukha sila. Ayun, pero sa looks and feels niya, maganda, panalo yung Cherry Tiggo REV. And yun nga lang pala, no? Ganon din yung instrument cluster niya, nakalabas din. So, parang ganyan siya. Labas. Wala siyang canopy na ganyan. Okay? So, yun nga, ang issue ko doon, pag trick yung araw at tumama doon sa instrument cluster, iniisip ko baka maging issue, hindi ko makita yung mga important info na kailangan ko malaman during habang nag-drive, no? Yun lang. So, ba't ko nga ba nagustuhan si Kai X7 at nag-decide na ito yung kunin, no? Kasi nag-research ako at ang Kai ay unang nirelease sa Russia, I believe, noong 2023. And sumunod doon, around 2024, ang target market naman nila is yung Middle East, UAE, Saudi Arabia, Egypt, tsaka yung iba pa, no? Ngayong late, I think mga November or September 2024 hanggang ngayon, ang target naman ni Kai ay yung Southeast Asia. So kaka-release lang nito dito nung April, no? April 2025. Kaya tamang-tama din, naghahanap ako, pasok dun sa schedule na yun, no? At siya nakita ko. Nagustuhan ko siya kasi dahil una-una ito nga, instrument cluster niya, trick man yung araw, hindi siya maapektuhan. At yung infotainment niya okay din, wala namang problema. Yun nga lang, masyado siya malaki. Well, hindi pala ako nagrereklamo sa size niyan. Hindi pa siya wireless Apple CarPlay tsaka Android Auto. Wala pang wireless Android Auto. Siguro by next month, alam ko magmi-meeting sila this October So I think yun, baka may update tayo sa software and ma-push nila yung wireless Apple CarPlay tsaka Android Auto. Yun lang, sana kasi yun nakita ko sa Russia tsaka sa Egypt yata yun.
may wireless Apple CarPlay na sila eh. Nakita ko. So hopefully by next month, October 2025, meron na rin tayo dito. Sa Bluetooth, nangyari, nakikinig ka ng music sa Spotify. Pwede mo naman siya connect sa Bluetooth yung cellphone mo. Tapos ito na lalabas sa speaker ng kotse yung audio, no? And then ano pa ba? Ang gamit sa map, hindi ko magamit kasi yung built-in map na ito parang hindi pa calibrated para sa Pilipinas. At Chinese yung app niya eh. At hindi siya usable dito sa Pilipinas. So yan. Sa lighting, isa sa mga highlights nito yung lighting, ambient lighting. Makikita niyo doon sa mga pinto, ganyan. So doon meron siya. Ganon din dito. Lalo sa gabi, kitang-kita yan, maganda. Pag nagta-turn signal ka, halimbawa ganyan, nagta-turn signal ka papunta sa kaliwa, ayan, papasin mo, may indicator ka rin doon. Pag hazard, yun din. Hazard, left turn, tsaka right turn. Ayan siya. Pag ganyan, parang breathing effect, nakikinig lang siguro yan. Kasi alam ko may voice command din to eh. Hindi ko lang nagagamit. At I think hindi ko pa siya magagamit. Dahil kailangan Chinese pa yata yung language mo para ma-activate mo yung voice command, no? Yan. So si Kai X7, unang-unang ganda ng itsura sa harap kasi yung harap, likod, yung gilid, yung forma, malapad siya eh. Ito halimbawa, itong Fortuner. Yung Fortuner, medyo mas mataas siya, pero mas narrow o mas makitid ang Fortuner. Pero ito mas mababa pero mas malapad. Yun. Yung diferensya niya. Yung size nung parking ko nga pala, sa size ng parking na requirements para dito sa sakyan, 6 meters by 3 meters pwede na. Kasi ganun yung size nung nung parking, no? Pero kung ikaw nagpapatayo pala ng bahay o bibili pala ng bahay, mas mainam kung 6.5 o 6.5 by 4. 6.5 by 3.5 pwede naman. Kasi yung 6 by 3 katulad nung sa parking ko ngayon, 6 by 3 katulad yung sa parking ko ngayon, sobrang sikip na. Yung one side na lang mabubuksan mo, kalahati pa yung sa drivers. So yung sa gilid, yung sa passenger side, medyo masikip na, hindi na makakagalaw. Kaya mas mainam kung may mas maluwag kang parking, mas swak siya, no? Sa experience ko sa Bulacan branch nito, kasi doon yung dealership na pinagkuhanan ko nito, no? Sa may Bukawi, Bulacan. Masikaso sila Ma'am Arnie, si Boss Arnold, nasikaso sila. And yung mga kulang o mga follow up, talaga yung nakasikaso nila. Mamadali sila para mabigay sa'yo yung mga kailangan mo. At highly recommended sila pagdating dyan. Yung LTO, yung pa pala, wala pa pala akong plaka nito, no? So dahilan na mabagal yung processing ni LTO, kasi kinuha ko tong sasakyan September 11. So ano na ngayon? October 1 na pala. October 1. So medyo delay. Ini-expect ko mga 2 to 3 weeks lang okay na. Pero hindi pa pala. Abutin pa ng
mga 1 month or more. So hintayin natin. Mag-update siguro ako dito sa vlog kung nakuha ko na yung license plate at saka yung ORCR. Yan. Kung mapapansin nyo, wala pa akong RFID, both auto sweep tsaka easy trip. Hindi ko pa siya ma-installan kasi nga hindi ko pa siya may long ride dahil ayokong namang bumiyahe na wala akong ORCR, wala akong permanent license plate kasi mahirap na. Kahit maingat ka di ba, may mga hindi inaasahan na pangyayari katulad ng may mga kamote sa daan at madali ka, ikaw kawawa kasi wala kang ORCR. Pag time na ng reporting, wala kang ORCR, wala kang plate, baka madala sa Marikina o sa malapit na ma-wrecker yung sasakyan mo, di ba? Talo ka, anong sasakyan mo pa uwi o papunta sa Baguio kung Baguio mo yan na wala kang ORCR, talo, di ba? Kaya ngayon medyo nagtsatsaga pa ako kasi hintay-hintay lang, hindi naman ako nagmamadali. Okay na rin na, di ba, nakakabisado ko yung sasakyan bago ako lumarga sa mas malalayo. At least alam ko kung ano yung aasahan ko, di ba? Tapos wala, yun lang naman. Etong Kais X7 medyo maulan lang kanina kung umaraw-araw iikutan ko yung sasakyan, pakita ko sa inyo kung ano yung tsura. Kulay gray yung kinuha ko dahil nga sa ang lakas ng ulan mukhang malabo ng mabidyohan kasi basang sisi ako nito mamaya. Bibigyan tayo ni boss. Thank you. Nag-warning siya. May nakita siya speed limit na 30. Tumatakbo ako ng mas mataas. Ayun yung warning niya. Galing, di ba? Hindi ko ito turn off yan kasi importante yan. Pag halimbawa may mga zone na takaw sa huli yung area, yan, makakatulong yan. Hindi ako nag-speeding. Warning nga nagagawa sa sakyan. Kaya magandang feature yan. Isa pa sa mga feature pala nito, ewan ko kung yung mga nabanggit ko na ibang model ng BYD, Jetour, no? Tsaka Chery, meron ganitong feature. Yung feature na to, kung tawagin nila drowsy safety sensor, I think. So ang ginagawa niyan, within range of hours ng pagmamaneho, chine-check ka niyan all the time, no? Gamit infrared. May binubuga siyang parang laser dyan, pero binasa ko naman, hindi naman siya harmful sa human eyes kasi wala naman siyang masyadong energy or ano ba ang tawag doon na eventually makakadamage sa eyes. Wala naman. Sobrang light lang daw niyan. And yun nga, meron siyang ganyan na pag nagmamaneho ka at ikaw pumipikit-pikit na at tingin ng system inaantok ka na at di ka na safe magmaneho, maglalabas din siya ng warning, alarm siguro yung sasakyan katulad ng ibang mga naririnig nga wink, wink, wink. Parang ganun ba? Parang ganyan. Mga ganyan siguro maririnig niyan. Parang, di ba? Gandang feature yan, actually. At saka, gusto ko yung nandyan siya. Pero, sana hindi ko kailanganin. Sana lagi ako lagi kong sisiguraduhin ko na tuwing mabiyahe ako, may tulog ako. Kasi, importante yun. Pag bumiyahe ako malayo, kasama ko pamilya ko, di kailangan ng safety talaga. So, kailangan ng tulog, di ba? Hindi ka na mababiyahe ng malayo at mga 6 or more than 6 hours na biyahe
nang walang tulog kasi hindi safe yun. Kaya nandyan siya, makakatulong yun. Halimbawa kung napilitan ka, obligado kang bumiyahe ng ganong kalayo, masisense niya, matutulungan ka niya, no? Hindi ka basta-basta makakatulog sa kotse nagmamaneho kasi warningan ka. Nasisense niya yung mata mo, nakapikit ka, kahit siguro naka glasses ka or shades, masisense niya yun. Nandyan siya. Eto, hindi to kasama pala. Eto, binili ko lang sa Blade dyan sa may SM. So, ang ginagawa naman niya, clip lang siya sa aircon vent. May pinipihit dyan, tapos magnetic na siya. Isasalpak mo yung cellphone mo, ganyan. Ayan, okay na yan. Magagamit ko siya pag kailangan ko na gumamit ng Waze at saka ng music app tulad ng Spotify, no? Diyan lang siya. Tapos navigate ko. Okay yan. Hindi siya magnetic charger kasi may built-in na charger na rito eh. Dito, pag sinalpak mo rito, mag-charge na yan. Ako disable lang ngayon kasi lobat na ako eh. Lobat na yung kotse ko. Kaya tinitipid ko lang yung mga settings dito. Hindi naka full blown. Lahat na ititipid ko yan. Kasi hanggat maaari, gamitin ko muna yung gasolina. Kasi ang gasolina, ayon sa na-check ko, napapanis yan eh. Siguro mga 2 to 3 months, I don't know. Papanis siya, no? So paggamit ko muna yung gasolina, tsaka ako magcha-charge nung battery. Ayun, naka-HEB ako nandyan. Itong screen nya, yung infotainment, kung papansin nyo, nakaharap siya banda sa akin. Hindi siya flat na ganun. Medyo nakaharap siya sa driver's seat. Ang maganda doon kasi abot mo kahit hindi ka na mag lean forward. Kunyari, ito yung ideal position mo pag nagda-drive, no? Mangyayari ganyan, abot mo ganyan, pinakadulo ng manubela sa taas, yung wrist mo. Pagdating din sa monitor, abot mo rin siya. Actually, hindi pa nga fully extended eh. So, may konting give pa, no? Unlike dun sa ibang models na na-check ko, ang screen nila is super flat sa gitna. Hindi nakaharap sa driver's seat. At kailangan mo mag-extend. Extend yung kamay mo. I think yung pinakamalayo at mahirap reach yung Jetour or yung Tigo Rev. Kasi pansin ko sa yung Tigo Rev kasi hindi ko na test drive yun. Pero pansin ko sa mga reviews niya, nagli-lean forward pa yung iba. Lapit sila para maabot to dito. Ganun din sa Jetour. So medyo may paganon siya, diretso mahaba. Medyo naka-angulo rin dito yung monitor. Pero kailangan mo rin mag-extend. So parang magli-lean forward ka pa, which is unusual, tsaka I think unsafe. Kasi pag nagda-drive ka, lalo sa highway, at may gusto ka i-set dyan, once na mag-lean forward ka, nasisira na yung peripherals mo nun. Balance mo, tsaka yung kamay mo nakaganyan na. So kung papansin mo yung kamay ko, pag nandiyan sa manubela, medyo mahirap na mag-control niyan. Kasi hindi ka na nasa optimal position, no? So once na mag-lean forward ka, I think unsafe yun. At ano pa ba? Yun lang.
first impression lang naman. At kung gusto niyo ng review nitong Kai, full review kasama yung pag-ikot sa sasakyan, lahat ng sulok, kukuhaan ako ng video. Check lang sa comment. Pa-like na rin habang nagko-comment kayo. Nang sa ganon, malaman ko kung interesado kayo sa ganitong model. And this is the version 3 ng Kaya X7. At sige, sabihan nyo lang ako sa comment. At gawin ko yung kaya ko, bigyan kayo ng magandang review. At makita nyo yung sulok-sulok ni Kaya X7, no? Yun lang muna po. At salamat sa inyong time. Have a great day ahead. Thank you mga tol. Okay, bye-bye.